Hey guys, it's me again, Kathy, your Ilocana, Ilongga, Bisaya gal. Welcome back to my channel, and for today's video, we're gonna do another Sunday gala as usual. Kahapon po marami tayong ginawa. Pumunta tayo sa Star Nursery, Lowe's and Home Depot, nagtingin-tingin ng mga bulaklak at saka materyales na pwede natin gamitin kasi around this time we want to do some home improvements, especially gardening and planting some flowers outside. Tsaka napaka-perfect po ng time na yon or na ito kasi hindi pa siya gano'ng kainit, so mag-a-adjust pa yung mga tanim. So we were planning to do like those flower box. Isa yun sa mga projects natin na gagawin. And also we did fishing last night, so we went there and we got home around like 2 in the morning. So right now medyo pagod ako at inaantok, but we're gonna continue with the day. And I think we're gonna go again to get some more materials and some flowers na pwede nating itanim, and at the same time siguro kakain na rin. So we'll see, that's the initial plan, but things may change. Let's see what's gonna happen throughout the day, so stay tuned. Yan, so nandito kami ngayon sa Hibachi Grill Supreme Buffet. Kaso maraming nakapila. Okay, nakapila ba sila? Let's see. Thank you, babe. Hello, dito ka naman. Hello, kain na kayo dito, Sir. Yolit, Auntie.
Ayan, so may tabasco ba? May oyster sila ngayon. Ngayon lang nila nilabas, pero limited siya kasi sobrang daming tao. One person can only get 6 oysters. So, 6 lang yung naibigay sa akin, which is fine. And then, meron ding isa pa for another person. Then, yun. So, at least meron sila. Craving solved na naman ako. Malalaki. Mas malalaki yung ano nila dito. Talaba. Yan, paalis na kami. Nakakain kami sa Hibachi Supreme Buffet. Yan. And nung una, wala pa silang display ng oysters. So, parang disappointed ng konti. But later on, kung kailan naman pabusog na, saka pa sila naglabas ng oyster. So, 6 lang yung nakain ko. Pero at least, nakatikim ako ng oyster ngayon. So, now off to Home Depot. Bili tayo ng tanim. Dito na naman kami sa Home Depot. At meron kaming assignment. Kita. Hanabili daw bit-bit daw kami ng 2 cart. Kuha daw kami ng mga bulaklak. 20 ka pirasong bulaklak daw. At mamili tayo ng bulaklak. Malago siya.
So, ito yata ang bibili namin. Na magkakaiba ng kulay. Tapos ito. Anim-anim? Medyo malaki kasi yung box na gagawin, kaya marami-raming bulaklak yung kailangan ilagay para mapuno siya or puno siya tingnan. So, ang pangalan is Zonal Geranium. Yan yung mabaho na naamoy natin sa kwarto. Yan yung amoy. Geranium. Meron kaming essential oil kasi na geranium. Kaso iba yung amoy, tsaka ang tagal na wala dun sa sa kwarto. Amoy putok. Ayan. So, Pink. Ay, ito sila. Baka yung Malalaki yun, kaya mahal. ito na. Ay, Parehas lang same. ba? Well, this Lighter one is to eh. smaller. Ibang kulay pero Lighter siya. yeah. Ano, yan? Gusto niyo i-mix yan? yung sana eh. Oh, pero 60 ng isa nun. $16. Hindi, doon na lang tayo sa loob. Baka yung ating nakita kagakabot. Okay. Hindi naman pwede yan eh. Tita, Mamamatay. may dadaan. Apat. 5 for $10. So, apat. Mahirap mamili ng bulaklak. Saan lang, 5. Ay, bali. Parang tuyo. Or yung ano na lang, yung Basta kasi sila eh. yeah. Wala na. Yun yung sinasabi ko guys, mahirap na mamili kasi nagsi-bloom na sila lahat kahapon. Yung mga yan, pwede rin yan. So ngayon parang may mga natutuyo na. Mahirap nang anuhin, bilhin kasi nga patay na yung mga bulaklak na yun. Kaya ang daming pwedeng pagpilian. Kaso, yun nga, isa sa mga pangit na nangyayari ngayon is they already fully bloomed. So, tulad nito. Ayan. Banta na. So, marami ng tulad niyan. Oh, wala na. Tuyo na. Ayun. So, yun lang ang pangit. So, hanggang display na lang sila kahapon. Ngayon, mahirap nang mabenta. Wala pa tayong yellow. Ano lang oh. Sabang tigi, ano tagit? Tigi. Eh, hindi. Mga pili. Sobrang dami.
Ang hirap mamili. Kaya, kasi kung pula, sobrang dami naman ng pula. Gusto namin no, yung may contrast naman ng konti. Puti. Sa ilalim. Ayan, pwede. Mahal yun. Kung meron namang magkaiba ng kulay, yun naman ay yung mga bulaklak na ang ninipis nung tela niya mamamatay. Maroon. Ayan. Kala nyo, madali lang mag-shopping ng tanim, ha? Yeah, that one is nice. At least may, ano. So, gusto mo na even sila lahat? Pwede mo i-alter. Depende. Kasi yung maling, yung sabi ko doon na maliit. Ano natin. Tingnan natin yung i-arrange muna natin na inihanay-hanay. And then we'll decide. Lanta na. Oh, maganda sana. Ayan. Maganda pa to kahapon. Ayan, wala na. Tuyo na. Ayan, so nakauwi na po tayo and right now nandito ako sa likod bahay. Ayan, may mga tumutubo na halaman. Later siguro or hopefully next week or in 2 weeks magkakaroon na yan ng bulaklak. And then we also have our plants here. Meron kaming persimmon dyan, pero hindi ko alam kung tutubo pa ba o hindi, parang wala na yata. And then this one is our peach tree, and ayan, marami na siyang bunga. Ito, sa lahat ng tanim namin dito, ito yung talagang pinakahitik. At saka pag pag yung lumaki pa siya at saka maging hinog, magsisibabaan yung sanga kasi sobrang bigat. Kasi sobrang dami ng prutas sa isang sanga. So ito wala pa to. Hindi pa to nangangalahati sa yung bubunga pa. Ayan. And then matamis din po 'yan. Tapos meron din kaming apple tree, green apple. Ito, nagsisimula na rin siyang umusbong. And then meron din kami ditong lemon tree. Pero ang problema dito, kapag mainit din po yung wall. Kaya ayan, nakikita ninyo natutuyo yung mga dahon niya. Ayan.
Kung hawakan nyo to, hindi nyo mafe-feel na mainit, pero meron po yung init dyan. Kaya ayan, namamatay. And meron din kaming konting tanglad. Ayun. Ayan, sana lumago. And so, that's it for today. I hope you guys enjoyed this video. Please don't forget to like and subscribe to my channel. And please don't forget to hit that bell button para naman notified kayo pag meron akong mga bagong videos na ina-upload. This is Kathy, your Ilocana Ilongga Bisaya gal, always saying, don't let anyone turn you away from your purpose and always live life for what it's worth. Thank you so much for watching. Bye!